Pasibayong pega na kanan ng COMELEC Region 3 karang kandidato at botante kayong barangay at SK elections ang masirirang babawali ang pamanyali ang pong pamamisaling boto. Agpangke ang Assistant Regional Election Director na ng COMELEC Central Luzon ay Attorney Elmo Duque at inyang miyayaluang forma ang vote buying at vote selling. Pagbibigay na ng anumang mga uri ng bagay na mayroong halaga at yun ding pag-promise sa mga tao na bibigyan nyo siya ng promotion, bigyan nyo sila ng pagtaas ng sahod in consideration doon sa magiging boto na ibibigay sa kanila. Agyang kanung ing simple mong pamanibre ng merienda ng metong nga kandidato, malyari mo namang akonsiderang metong aporma na ng pamanyaling boto. Metong mo naman kanung malyaring porma na ng vote buying, ing pamangwa ng sobra-sobrang watcher ng metong kandidato. Mayari na mo naman kanung ing submission darang lagyura ng watchers, inya alin na lamalyaring kumang karagdagan ding kandidato. Ang tinatawag natin na allowable is 2 to serve alternately per candidate sa isang presinto. So, pag sumumbra ito, that is a badge of vote buying. Inagkat na naman Duque rin kaya katamong kabalin, asumbong kiyang karelang opisina rin nanumang akit ng paralan na ng pamanyali at pamamisaling boto. Sa ating mga kababayan, huwag po tayong matakot dahil meron po tayong mga ahensya na nakahanda na tumulong para sa atin. Meron po tayong COMELEC and all its allied agencies sa ganitong gawain. At sa inyong tinatawag na protection, meron po tayong tinatawag na Witness Protection Program. Ang kapulisan, kasundaluhan, and the NBI would be dispatched for your protection and safety. Samantala, miras noking 4 ng reported cases ng vote buying kete Pampanga as of October 25. Ako, ingke kayong talasuyo. Liana Canilaw, ating pusong makabalin.